Hello guys, may Carby Laurel Lamor. So ngayon guys, pinili po kami ng mga damit. May nasayo ka talaga. Oh, ang ganda oh. Guys, ang gaganda po ng mga damit dito. So, bilhin na kayo. My life, I feel come true. Here guys, ang gaganda oh. Ng mga damit dito, bilhin na. O diba, nandun siya sa ilalim ng dagat kasi may silip siya. Ako nakabili na. Oh my God, ang boy ng ano ko kasi nakabili siya ng isa. Ang tawag doon, sana all. Oh my God, ano to? Bird or octopus? Please, subscribe. Ano to? Hip hop girl? Lalaban lang iton ba daw? I remember years ago, I did. It was not my illusion. I did. Ipapatay na. And now, all this time there's nothing to say. You were gone, so effortless away. You were fine, you could go ahead. Silo? Good. All my head is gone now. Tell them I was happy, and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible. Gold! Falling for betrayal's words, broken trust and broken hearts. I know, thinking all you need is there, building faith on love and words, empty promises will wear. I know. 75. All we had is gone. Sige, tura. Tell them I was happy, and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hope would be impossible. Oray mo kumali, ayaw mo Francis. Oray mo kumali. 120 tanan? Kaya katin na. Someone told me Pasibag! Ang ganang boses ko guys. Pasibag! Ano Pasibag! ba yung babayad namin? Oh, nakadalawang shirt na magaganda pero sulit. Adin! Oh, di ba ang ganda? Mo, pwede tayo, waray ko ano? Oo, open ko ano, di lang. Ang ganda talaga guys, oh. Ang ganda oh. Ano ba magaganda pa? Ang ganda guys, oh. Ang ganda oh. You know I dream in Color! Diba? Sulit na, nakadalawang t-shirt na eh. Silang. Ano pa yung hintay nyo? Pili na! what doesn't kill you makes Sayang! Sabi ko ng tila. Baga, pipili natin design na ng adlak. Oo, sige naman ano. Design na na. May, di ba may gana ako nagpipilit lahat t-shirt pag may luho? Di ba Adrian? Atat nga daw. 50 na to. Ilang ko lang ako sabi ako. Ate ka dito. Hello guys. Bago concert tayo ngayon. Aray, karbe! Diyos mio! Okay. Guys, salatang ko ito. Ay na. Nakabikini, di ba? Oo. Go!
Ito guys, kung guys, kung mag-honeymoon tayo yung suotin mo. Diba ate pang honeymoon ko? Nama ka na. Oh, at Melvin's Residence. Thank you! Bye-bye. Guys, ngayon, is nagpupuntahan pa kami. Samahan niyo, sana ka nang maglalakbay. Maglalakbay. Dito? Wala, tayo ponytail. Ako si ponytail, everything my ponytail. Electrical mask. Kore ka na, bro. Oh, ang ganda ng tindera. Oh. So, yun na nga guys. Isamto na kami sa electrician kasi maipapano kami ng switch. May re-reconnect. Re-reconnect yung mukha ko. Guys, kada kanto may. Ano pa yun? Ano pa yun? Kada kanto. Ano pa yun? Kada kanto. Oh, kada kanto may. Naman. Ay, kada kanto po pala is may basurahan. Pwede ka pong ipasok dito ng buo. Hindi ka napakawalan. Gusto mo? May pumutok na lobo, madami. Kere. Kasi magaling mag-gitara. Ang pinakamagaling na mag-gitara si Kuya Roy. Ay, ano ba yan? So, yun na nga guys, yun may mga ampon. Oh, ampon na pala, mga bata. Hello guys, pasok na lang po kayo sa bahay namin. Open po to kahit anong oras. So, wait lang po guys. Hello guys, it's me, Kirby Laurita. So, for today's vlog. So, pasok tayo sa bahay ko. Char lang pwede po to sa amin. It's a prank. Makakasuhan tayo ng trespassing at are you sure? Trespassing and are you sure? Dito? Sa naman luwat ako, kailangan mag-drawing. Tapos imo signature. Adi di ba pwede ito na ako anak ko din ko na tayo mo. Naman like. Taray! Wala kami naman ako pagpadala. Ayun pa guys, sana all fresh. O yung kambal ko. Drawing. Oh, memorize mo pa man ang pag-drawing. Inip. Inip na inip. So, yun na nga guys. Tapos na pa kami pamutang sa electric fan. Electrician. So, punta na po kami sa isang bahay namin kasi kukunin ko yung baggage. Yung maliit na bag. O, baggage yung tawag doon kasi bag. Diba, bag. Saka yung maliit. Age. Baggage. Pero halata na pong pagod ito. Yes. Pagod na pagod yung mahika. Mahika. Ay, so, it's me, Kirby. Pasok po kayo sa bahay namin. Ay, nakalak. Hindi po pala to sa amin. It's so prank ulit. Naiinis si ate. Fresh. Vlogger ko na. Kanawong po. Alipot lang ito pero magkanawong kami. Ate, o pila. Bisit ka. Ambot ang karabdo.
Hindi pa yun na-block. So, yun na guys. Pauwi na po kami. Oh my God, may mask is me. Kung mag-iitim na ako kasi nasa ano po kami ng kapalaran. Kapalaran. Nasugod po kami sa tirik na araw. Yes. Tirik ng araw, aking bulaklak. Titis pa permanente. Dito is may hangover na po kasi siguro dahil sa init, galit na po siya, gustong manakit. Gusto ko nang uminom ng tubig, mauhaw na. Oh my God, gusto ko nang uminom ng tubig kasi I'm thirsty. Wow! That's English. You know that? I don't know that. Dako soso, chan-chan, dako soso. Malaki soso, malaki soso. Malaki soso, chan-chan. So, kakain na po ako kasi magotam na po. Malaki yung chan ko. That's all for today's guys. So, kakain na po muna ako kasi masakit na po yung chan ko. Babalikan ko na po kayo sa susunod na vlog ko.